Welcome back muli sa channel ko at ngayon tuturuan ko kayo ng panibagong paraan ng pag-splice ng lubid o ng tali gamit ang 3-strand rope. At ang ituturo ko sa inyo ay ang tinatawag na back splice. Ito ang halimbawa ng isang back splice. Simulan natin ang paggawa ng back splice. Una, i-open lamang natin ang dulong bahagi ng tali na ating gagamitin. Sumukat lamang tayo ng katamtamang haba na ating gagawin or gagamitin. At meron na tayong 3 strand at ito ay tatawagin muna nating legs. Ngayon ay meron na tayong 3 legs. At ang bawat dulo ng legs na ito ay isisecure muna natin gamit ang mga tape. Upang hindi siya mag-open or masira. At hindi rin siya sagabal sa ating pag-splice. Ngayon, na-secure natin ang bawat dulo ng ating mga legs. Ang susunod natin gagawin ay ang pinaka-importanting bahagi sa back splice. At ito ay ang paggawa ng crown or yung pinaka-head ng ating back splice. Kagaya nito. Gagawin natin siya. Una, i-bend lamang natin ang nasa gitnang legs pababa at gumawa ng isang maliit na loop or eye, kagaya nito. Ngayon, ang susunod natin gagawin, kuhahin naman natin ang nasa kaliwang legs at i-bend natin sa harapan papunta dito sa pagitan ng nasa kanang legs at sa unang legs na ating binen pababa. Gaya na to. I-bend lamang natin siya paharap papunta dito sa pagitan ng mga legs na ito. Dito natin siya papuntahin. Yan. So, simulan natin. I-bend natin ang nasa kaliwang legs papunta dito sa kanang legs, kagaya nito. Then, ipitin natin ng ating mga daliri. Ganyan na magiging itsura niya. Ngayon, may natitira pa tayong isang legs at ipapasok natin siya sa loop na ating ginawa or eye na ginawa dito sa unang legs na ating binen pababa. Dito natin siya ipapasok sa ibabaw ng legs na ito. So, simulan natin. Pasok nyo lang, then hilahin nyo. Ngayon, maaari nyo na siyang bitawan. At dahan-dahan natin siyang i-adjust upang mag-lock at sumikip.
Ngayon, meron tayong tinatawag na head or crown ng back splice na ating gagawin. Dapat huwag kayong magkakamali sa unang step na ito. Dahil pag hindi tama ang pagkakapasok nyo ng mga legs na ito, maaari siyang maghiwa-hiwalay dito sa ibabaw na ito. Ngayon, ang susunod natin gagawin ay ipapasok na natin o itatago na natin ang bawat legs na ito dito sa bawat strand ng ating tali. Gagawin natin yun muli sa pamamagitan ng pagbilang ng 2 strand sa ilalim ng legs na ito. Bibilang muli tayo ng 2 strand at saka natin doon ipapasok ang bawat legs na ito. Ngayon na ipasok na natin siya, nakagawa na tayo ng panimula, kahit saan na tayong legs pumili kung saan tayo magsisimula. Importante, sa pangalawang strand tayo unang magpapasok. So simulan natin mag-markings ng ating strand kung saan tayo magpapasok ng bawat legs na ito. Bibilang lang tayo ng 2 sa ilalim ng legs. So, bilang tayo ng 1, 2. Dito yung pangalawa. Ganun din sa kabila. 1, 2. Ganun din sa nahuhuling sa kabila. 1, 2. Ngayon, i-open lang natin ang pangalawang strand na ito. Then, simulan na uli natin ang pag-splice or pagpasok ng bawat legs na ito. Open nyo lang, then pasok yung legs at hilahin nyo. Gawin din sa kabila. 1, 2, open, insert yung legs, hilahin nyo lang. At sa natitirang legs, ganun din, 1, 2, open, insert, hilahin nyo lang. At tandaan ayusin. At i-adjust. Kung mapapansin nyo, mahaba pang natitirang sa ating legs na ito. Maaari pa natin siyang itago sa bawat strand na ito. Ganon muli ang ating gagawin. Bibilang muli tayo ng 2 strand sa pagpasok ng mga legs na ito. Hanggang sa tuloy nating maitago ang mga legs na ito. Muli, bibilang tayo ng 2 strand. 1, 2. Marking. 1, 2. Meron din sa kabila. 1, 2. Open lang muli natin ang pangalawang strand natin na markahan. 1, 2. Open. Insert. Then hilahin nyo lang. Ganon din ulit sa kabila. Open. Insert. Then hila. Ganon din sa kabila. 1, 2. Open. Insert. Hila. Hanggang sa tuluyan nating maitago ang mga legs na ito. Paulit-ulit lamang natin gagawin ang pag-splice sa pangalawang strand. 1, 2. 1, 2. 1, 2. So, muli, open lang natin. Then, insert. Open ang pangalawang strand. Insert ang legs. Hila. Open ang pangalawang strand. Insert. Hila. So ngayon, hindi na natin siya maipapasok at maiksi na yung ating legs.
Ang maaari nyo lang gawin, lagyan siya ng tape or dampihan muli ng apoy at padyang tunawin upang dumikit at tumibay. Ngayon, tapos na ang ating tinatawag na backsplice.